Hoy! Ba dapat nang inuhugasan ko ngayon eh? Hindi! Hoy! Kumusta yung mga single? Este Cancer, ako nga pala si Paolo. Ngayon dadara natin ang mga memes tungkol sa mag-jowa. Certified jowa moments, mga para sa inyo to. Alam ko marami sa inyo malungkot ngayong summer na ibang init ang gusto nyo, ang init ng damdamin. Kaya ako na magbibigay sa inyo. At tinagal simulan. Ala, gago, may tayo ako. Ano ba to? Pagkaiiyak. Emotional damage! Single damage. Bakit ang sakit ng single damage? Diba? Isa nga lang eh. Sige, bigyan natin 1 point si boyfriend. O yung boyfriend, girlfriend na lang. Boyfriend, girlfriend na lang ang laban po siya para lang may onting drama. 1 point si boyfriend. Dati ayaw niya sa akin, ngayon ganun pa rin. Hey! Okay, -1 pareho. Talagang Genesis. Hindi na to jowa, magiging asawa na. Mapapalaban ka, pre. Tunay na pagmamahal. Hashtag pagpalain kayo pareho. Dapat tapos na ang bachelor party. Talagang Benzo eh. 1 point kay boyfriend. Well, hindi na dapat boyfriend, pero yun na rin yan. Ay! Abri ba? Dali ba kay pan-TikTok? Dali, dayon! Mukha niya parang ano nangyayari. Hey! Puging-pugi tuloy si kuya. Dalawan is TikTok! Pangita! Nakaset pa mga to. Hey! Sheesh! Bigyan natin na 1 point si boyfriend kahit hindi pa sila. May COVID, nagka-COVID. Wala po. May regla ka ngayon? Meron po. Meron. Pang ilang araw? Pangalawa. Pangalawa. Dito ka, kasi andirito lang may doktor. Sige po. Hindi ko alam kung boyfriend ako o girlfriend. Okay, walang score. Sunod. Galing kay Christian. Ano ba? Lagi na lang itong dalaw. Ayoko na. Pero nagsabi ito, dito niya na-gets. Kasi nga, magkapatid sila. Okay, yun yung joke. Ayoko na explain yung joke. -1 pareho. Leche. Sunod. Uy, sa akin ka mag-focus. Parang tanga. Focus ka lang sa akin. Paano magiging tayo kung hindi ka nakafocus sa akin, camera? Ikaw na lang nga nakafocus sa akin. Galing kay Lestat. Hoy! Dumi-dumi! Hashim! Sino kailangan ng tawas kung meron kang boyfriend, diba? Let's kayo. Sige, 1 point kay boyfriend. Retzel. Ha? Hindi to jowa, ito yung pido moment. Kailangan ko harangan ito. Kakaiba ang pagmamalaki! Palitan mo yung grace na nakalagay ito, Pao. Okay lang may age gap siguro, pero pag minor yan, hindi pwede. Di yan jowa moment, rehas moments. Bigyan mo na 1 point yung police. Good job. Sayang yung baril mo kung di mo nagagamit. Mas may gipang di ko magamit ito, maski kailan. Parang galing ito sa porno. Alam ko kung saan mo yan pwedeng gamitin. Saan? Sa akin. Barilin mo na lang ako. Para matapos na yung pamilya ko. Sako po. Sad girlfriend moment. Para silang magjowa, di ba? Nagpapahawa. Sige na, nagbigyan mo na 1 point si girlfriend. Dahil gusto niya maputokan. Kaya kay mom shit. Daddy, wala akong damit. Bakit? Eh, magbibihis pa lang dapat ako eh. Magbibihis ka na. Magbibihis na ba ako? Oo, bilisan mo. Pulmonyahin ka pa dyan eh. Pakatanga mo. Bakit ba? Normal na maging tanga ang boyfriend. -1 point si boyfriend. Tanga. Sarad. Atakan pa baba ito, kala nyo? Kita na sa kaniya. Di mo ko iib. Kita na kung kaniya. Pigati! O, tsaka magre-rest ako na tayo lahat. Bigyan na lang kita ng 1 point sa sana naging girlfriend. Nakasalamin!
Hugas na lang pinggan eh. Hugas pinggan lang. Iba dapat nang inuhugasan ko ngayon eh. Nabasa. Fine, tigil na dahil may salamin no, haha. Hype kayong lahat. Bakit pag ako naman gumagawa ng gawaing bahay? Wala namang ganyan. Gawaing bahay lang, walang bahay bata. Bigyan mo tig 1 point, panalo sila pareho. Isa may landing, isa nakaiwas ng gawaing bahay. Talaga stars si break. Pumanap ka ng jowa na supportive with sweet compliments. May mga halimaw dito lang, andyan lang. Kita ka. Ha? Kita ka. Kita ko. Game. Nakabidyo ka na eh. Tanga-tanga to. Oh, wholesome! Yan ang gusto ko, jowa. Ito ba ako nag-YouTube, no? Sige na, yan ang putukan mo ngayon. Ako naman sunod. Bigyan ng tigis ang puntos. Yo! Tingnan nyo to. Bakit? Copyright ito. Oo, palitan mo pa ako kasi bawal to. Kanta to ng iba pero ginagamit sa TikTok. Wala ba to? Buwa ba to? Buwa ba to? Sa isang lugar yung siguro sa mix. Sama maging pamilya niya. Ah! Pigati! Hayop ka, hindi ka tropa, kupal ka. Leche. Kala ko ka, tagahawak ka na siya nung phone eh. Sige, videoan mo na, magti-tiktok kami, videoan mo kami ha. Nakaganyan mo, baka hindi lang yan ang sinishare, baka pati girlfriend mo. Sige, pagtripan mo pa mga single. Minus 1 point si boy best friend. Oh. Kaya asawahin mo na yan. Asawahin mo yan. Uminom ka na. Shut up mo na. Yan na yun. Siya na yun. Ako na nagsasabi sa'yo, siya na yan. Ano gusto ko ba? Yan ang gusto ko, girlfriend po siya lumalaban. Kilig. Ako'y kinilig para sa'yo. Ako na magbibigay ng blessing sa inyong dalawa. Kaya mo puso dito pa ako. Kinilig ako sa kanila eh. Kaya ito na yung papakilig sa akin. Leche! Ngaling kay dependent. Bobombahin ko na! Bombahin ko na lahat ng mga may jowa. Sunod. Pighati. Ano ba ang pighati in Korean? BA! Pierre. Aligay Mori-chan. saw vaccination site and ganto no agad kay mag USA. Turok lang, walang landing. Watch till the end. Sige, I'm watching till the end. Balik mo din. Dapat watch till the end ng relasyon nyo ha. Puro kayo landing ngayon. Pag nagbe-break up naman kayo, wala naman nagpo-post sa Facebook o sa Instagram ng break up. Yung panglaban sa Miss Universe. Ay! Invested na ako. Kamukha mo nga, tanga. Ayun o. You're not gonna kiss me? Oh my God. You're not going to kiss me? You thought I was gonna kiss you? You're supposed to. I'm just reaching for your seatbelt. I'm gonna kiss you. Okay, baby, let's go. May jowa na ka, kailangan nag-i-English pa. Tayo na naman. Maganda ako. Ano ko yung power ng pighati nito Ali? Pwede isa-isa lang. Bago jowa bago English. Rad. I guess I'm just a playdate to you. Huwag ka lang matanggal ako. Durog! Kagin laki. Parang may ganitong manga, di ba? At least sakto ka. Ka-level mo yung puso niya. Diba? Tumigaw. Pulsa mo. Eh, pwede nakalimutan ko na mag-score. Yung kanina, bigyan mo ng 2 1 point. Yung ngayon, bigyan mo ng 1 point yung lalaki, yung boyfriend po. Tsaka panalo yung boyfriend dyan. Yep, ito na yung mga puday na mga walang boyfriend dyan. Iluluwa. Plus 1 point si girlfriend. Sarap. Galing kay Siang. But if you're looking for some, what about me? What about me and you together? Bata-bata pala, may kalandian na. Ano ba yan? Ako naman. Naigit sila ate. Tingnan lang, 1 point yung dalawang yan. Wholesome
jowa moment, di ba? Galing kay Olivares. Parang tanga naman kung kung babatake mo sa iyong pababa, i-push mo pataas yung girlfriend mo. Hangal. Ay lang, mali natin, gano'n naman talaga sila mag-asaran. Plus 1 point kayo pareho po, tsalan. Patakas ngayon. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Wag. Could've sworn I was Wag. dreaming for her Wag, I was hindi pa- fiending, so I had to take a little ride. Eh! Backtracking LTR tag, lagay mo pa. about what I do to make it go back. Akala ko wholesome na eh. Kanina pa ako masaya. Balik mo ako sa Kanashimi. Leche. So Nope. long, Mr. Long. Pagkalbo talaga eh. Pagkalbo. Minus 1 point pareho. Dahil wala panalo doon. Point not good. Boba nga lang. Ano sinasabi mo? Ano sinasanay? Di na nag-I love you kagabi, umiyak ka na. Di ka na mahal, bakit di ka lang na-I love you yan? Ay, naman na ito. Verbal confirmation. Parang lamang bata dyan, parang di ka binigyan ng candy. Kaya mo ako iwan. Kaya mo ako iwan. Eh, above talks. Di kita ka iwan. O, Ekalal talks din. O, naglalabanan. Sinasabi mo na. Naglalabanan na above at Ekalal. O, di ba di kita iniwan? Magsabi ka ng ganyan. Iiwan mo yan pa nag-CR ka. Bahala ka. Di ka kita iiwan. Bakit magsabi ka na doon pag, ano na? Di mo na alam sasabihin mo, no? Walang sense yan. Wala ka masasabing tama. Saan? Kanina? Kay Lord? Ko talaga magpapaiyak. Magpaiyak. Wala sumbukan sa nanay. Ang ganon. Mali yun. Kakainis. Sige, wholesome. Bigyan mo natin 1 point. Sige na. Ang talagang na, di niya na. Anong basihan mo? Yan, kakajowa nyo ha. Isipin nyo din yan. Ito yung third wheel na hindi okay sa akin. Bigyan mo 1 point si boyfriend. OG. Ano to? Ano ba? Ito ka ba boy? Laro ba to? So gagayahin mo. Hoy! Bawal yan! Harangan mo! No. Ay, buta ka. Ayaw ka na. Bibitaw ng mahinahon. Ba't parang amoy Boracay dito? 1 point si girlfriend. Tuta. Yan, okay lang maging third wheel kung sabi ka, kadiri. Ting minus 1 point kayo. Ano ba to? Galing kay Yami. 1, 2, 3. Nawakan mo pa yung kamay, no? Okay na. Lahat na lang pinagselosan, le. Minus 1 point si girlfriend. Leche, sunod. Galing kay Ako ba ka ba? 2022 and you try the water fight. Ah! Hindi. Okay lang yan. Pwede rin naman yung kamay. Wholesome pao. Tama na. Bigyan natin ng 1 point si girlfriend dahil ano yan, maturity. Kaya kasi go ko to eh. Ayan. Sunod. Para pag San Andreas to na backdrop ha. Plot twist, pizza niya isa dyan. Sunod. Hindi ng best. Okay lang. Love wins, di ba? Kung paano paraan pa, basta hindi yung menor de edad tulad kanina. Approve ako dyan. Plus 1 kayo, boyfriend and girlfriend. Proud of you both. Sunod. Inisita kayo yung girlfriend mo sa bahay ng tropa mo. Hindi siya din. Bakit kaya? Bakit among-amo na? Iba na amo mo, no? Minus 1 girlfriend. Sunod. Galing yung Mark Nobel. May Ano ba maging malakas? Dapat may taga-text. Di ako naniniwala pag walang profile picture, leche.
Mag-script tayo. Kaya kung sasaktan mo, gusto ko totoo. Kung totoo ang iyong pakiramdam, walang score yan. Galing kay Firo. Gusto ka manligaw? Hindi. Gusto ko. Ayoko. Gusto ka nga manligaw? Ayoko nga. Gusto ka nga manligaw? Bakit ako magsastop? Eh. Kasagutin na kita. Manligaw ako magpagata. Yun! Sabi ko sa'yo! Eh! Seryoso? Ay mo? Ito, prank! Eh, matay! Sabi ko kasi. Okay lang, plus 1 point yung dalawang yung bigyan mo lang tigati participatory point si Kuya. Daming pino na. Star-crossed lovers. Ang kanilang date ay sa May 9 sa eleksyon. Hindi kita pababayaan. Yes, sir. I will stay with you. Hanggang makain kita. Eh! Hindi naman mali. Kasabi ko sana, kalal moment eh. Pero, bakit mo sinasabi yung hidden agenda? 1 point kay boyfriend. Galing kay Mariel. Hindi! Parang edited lang ito. Oh, fuck. Okay, minus 1 point si girlfriend. NTR moment. Sarad. Galing kay Aiko. Please don't text me when you're drunk. Ooh, or don't text me at Hey! Ewan ko kung paano ko bibit-bitin yung pagtingin ko. Kasi kung hanggang tingin lang ay bitin, ayoko rin naman tukimkimin. Kaya sa mukhang di ko pa rin doon sa'yo kayang banggitin. Nakakais na bin mo lang at di mo pansinin. Bitin kahit na FTB Regine ang inumin. Yung tapang ay wala pa rin. San ko ay hiramin kahit paglasing wala rin. Kung pagising ko luwag pa rin. Ano tatama kung hindi ako tumataya. Kasama kung hindi ako nag-aaya. Minsan iniisip ko na wag na lang kaya. Kaso yung isip ko ay nagbabago din maya-maya. At sobra sa pag-asa, kulang sa kumpiyansa. Kaya mukhang malabo magkatyansa. Gusto ko lang naman bago ko mo pa siya. Yun ang matagal ko ng pantasya. Bigyan nyo na ito ng girlfriend po. Daming kinikim-kim. 1 boyfriend point para sa'yo. Galing kay Tubig Mark. Nakapante lang. Okay, pigati. 2 points kay boyfriend at 2 boys yan. Suran. Ito ang bading. Galing kay Daryl Narniel. Skip lang to ko. Siya pangalay mo. Jowa niya to. Di ba sa'yo? Manonood kayo sa channel. Magkakajowa kayo at tatagal pa relasyon nyo. Pag kayo gumawa ng TikTok, tulad nung kaninang yung di nakasama yung jowa, dapat may continuation to ha. Invested na kami lahat. Napanood na namin yung date nyo. Magaling. Ako yung third wheel. Sunod at panguli, kinilig sa pag-ihila. Bakit tayo hindi magkakareha? Oo nga, ikaw ang mas malungkot. At doon, tatapos sa ating mga jowa moments. Kinilig ba kayo? Kung gusto pa mag ito, like, share sa mga naghahanap ng kilig na hindi lang galing sa ihin yung friends. At huwag nyo subscribe. Paolo Lamama LM.